Yan, yung karne ng baboy o pork. Gagawin kong humba. Ayan. Sariwang karneng baboy. Yan. 4 na beses na hinugasan. Nag-init tayo ng kawali. Tapos, ilalagay natin yung ating karneng baboy o pork. Ayan. Tatakpan natin. Wala lang yung sabaw. Kasi maganda yung kawali natin kasi hindi yan dumidikit. Ng sticky. Ayan. Wala po yung tubig. Mamaya, pag medyo ano na yan, half cook, magkakaroon na yan ng sarili niyang katas na mantika. Ayan po. Guys, di ba kanina wala siyang tubig? Ano lang siya? Talagang karne lang siya. Ayan, nagkaroon na siya ng tubig. Yung sarili niyang katas ng karne. Ganyan po yung pagsangkot sa niya. Preprito po ng half cook para hindi siya malansa. Ayan na mga guys. So, nagkaroon na siya ng konting mantika. Tapos, dahil hindi naman siya masyadong mataba, hindi na natin babawasan yung mantika niya. Diyan na natin igigisa yung ating sibuyas at saka bawang. Hindi po natin siya masyadong ipiprito kasi tema kumunti na po yung karne, no? Kumukupos siya. Kumukupos yung karne. Ayan yung mga sangkap natin mga guys. Ayan, no? Sibuyas, bawang, cubes, pamintang dahon, pamintang buo, pamintang crab, star anise o blaklak ng saging. At saka ito yung Sprite para po pampalasa at saka yung toyo at suka. Ayan po mga guys, oh. Lalagay na po natin siya ng konting toyo. Tulog na rin natin yung sibuyas, bawang. Ayan po, halo-haloin na natin. Ayan lang siya. Diyan na natin igigisa yung sibuyas, bawang. At saka konting toyo lang siya. Para lang siya magkakulay o magkalasa. Yung mag-brown lang yung karne. Tama na, huwag yung masyadong preto kasi hindi nalalambot yung ating karne. Kailangan, yung wala na siyang tubig, nagmamantika na, tapos konting brown na, okay na po yun. Yan. Sangkot sa natin. Medyo luto-lutoin natin ng konti yung kanyang bawang at sibuyas. Lagyan natin ng water para po lumambot yung karne. Isang tasang tubig. Papalambutin natin siya. Masarap kasi pag malambot. Ayan na po mga guys. Medyo may kulang pa yan siya na sangkap dyan. Papakuluin muna natin yan ng 30 minutes mga guys. 30 minutes. And then, tatakpan muna natin. Ayan. Papalambutin natin ng 30 minutes. 30 minutes sa mahinang apoy. Small heat lang. Small heat. Babantayan po natin ang ating pagluluto. Baka po matuyuan at masunog. Pangit na po ang lasa. Lasang sunog na. Kaya kung mayroon tayo mga guys, halos natuyo na yung isang tasang tubig. Dagdagan natin ng kalahati. At ilagay na natin yung Sprite. Ayan. Takpan natin ulit. Ayan. 20 minutes pa lang yung nakumulo. 15 pa lang. 15 minutes pa lang yung kanina. Another 15 minutes ulit. Ayan na guys. Medyo malambot na yung karne. Pero marami pa siyang sabaw. Guys, medyo malapit na siyang maluto, malambot na. Nilagyan na natin ng suka. Mga tatlong kutsara ng suka. Tulog natin yung bulaklak ng saging. At yung star anise. Pamintang dahon, pamintang buo, pamintang crack. Medyo maputla pa, dagdagan natin ng toyo.
Tikman natin yung alat niya bago natin timplahan ng mga seasoning o pampalasa. Ng cubes, isang kutsarang sugar. Ayan na mga guys, luto na. Yummy na. Luto na yung humba, recipe humba. Hindi masyadong mapula sa toyo, pangit kasi para na siyang adobo pag masyadong mapula. Tamang pula lang. Pag masyado nang matuyo, adobo na yun.